Okay, video vlog check everybody, and we are back again for another gadget unboxing here in my YouTube channel. My name is Azrael and I'm your resident YouTuber vlogger of the day. So ano bang laman nitong Lazada package ito na talagang gumising ng aking umaga? Actually, na-purchase ko to few days ago. Kung ngayon ay Thursday, I think nag-Lazada ako, I think ng mga Sunday yata. So, yun. Check natin to para ma-unbox kung ano bang laman nitong item na to na nakuha ko sa Juan Gadget Store in Lazada. Shout out kay Jill at sa husband niya na from Juan Gadget. Thank you so much. Talagang ang laki ng tulong na binibigay nyo sa aming mga content creator at sa mga mahilig mag-picture at mag-video dahil sobrang ganda ng mga items na binebenta nyo. Actually, nung wala pa kayo sa Lazada, nagbabrowse-browse ako sa website nyo eh. Pero ngayon, mas maganda na mag-purchase ng items sa inyo na kasi mas mabilis na kasi available din kayo sa Shopee and Lazada. So, One Gadget, kung kailangan nyo ng camera gears at mga accessories for example, action camera, DSLR, mirrorless camera, at kung ano-ano pa for studio or for vlogging, meron sila murang-mura. Grabe. Dahil minabili kong isang rig sa isang store, sa mall, sobrang mahal. Sa kanila, parang almost 70% off yung binebenta nila. Kasi they are an official distributor of this item, kaya mas mura. Compare dun sa ibang market, well, I guess parang sobrang laki ng patong nila. So anyway, unbox na natin to. Nakikita nyo itong Lazada item. Yan. So, check nyo. Actually, I'm using my Huawei P30. Naka-rear camera ako at meron ako doon mirror. Nakikita ko yung aking sarili. Galing, oh! Tuturuan ko kayo next time kung paano kayo video, mag-vlog using your rear camera of your smartphone and also a mirror as literal na mirror. Pero next time, tuturuan ko kayo kung paano. So, ito na. Unbox na natin. So, I'm very glad na ganito yung packaging nila from Lazada. Parang Lex PH yung kanilang courier. Buti na lang. Very kumakalog sa loob. Sana natin. Na ako gumamit ng cutter actually. So, heto na. Oh, dami laman pala nito. So, okay. Tanggalin na natin itong plastic. Medyo sealed. I'll be using my finger kasi nalimutan ko yung aking cutter nasa kabilang kwarto. Kaya naman ito punitin eh. And, wow, nakita ko na yung, actually nakita ko na yung item. Nakita ko na yung item. Actually, may laman siyang freebies Nung binili ko to, may laman siyang freebies. First, I'll take out the freebies para nakita nyo. Na talagang very helpful. If you are a content creator, or a vlogger, dahil malaking tulong to sa inyo, nahulog na yung isang piraso. Taka lang. So, heto na siya. Ito, dito yung freebie nila. Ang gandang kit naman ito. It's like a mini, small, tawag dito, Joby, na baby Joby. Tayo dumikit. So, kailangan ko palang gumamit ng tornilyo. Kunyari nakadikit na lang. Ang cute naman ito. Ay, bumalik. Ayan. So, kailangan nakabolt eh. Cute naman ito. Very tigas siya. May ball head pa. Liit na Ganda. Cute. Meron siyang smartphone. Pang smartphone siya. So, okay ito Okay, thank you for the freebie. Actually, meron pa isa pang freebie. Oy, ito na talaga. Pag nakita nyo na to, alam nyo na yung laman ng box na ito. So, ano to? It's a lens hood. At kung merong lens hood, ibig sabihin yan, ito ay camera lens. So, ayan. Let's check it out. Tabi ko muna ito para makita nyo yung ayan. Ito. Teka muna, may kasamang resibo.
At may pangalan ko pa. Oh, ano, one gadget. One gadget. Alright. I think this is for warranty. Yan, tago natin to. Eto na. Excited na ba kayo? And now, finally, I got the 35mm na MEIKE lens na f1.7 at multi-coated siya. This is my first time to own a 35mm. Bumili ko nito dahil for Fuji film X-mount kasi si Axel Ginto na-influence ako to get it. Kasi try ko yung camera niya tsaka nakita ko yung mga shots ni Axel Ginto sa Facebook. Super ganda. So parang inaano ako na nakita ko okay yung mga shots kasi 35mm is one of the best lens for if you're doing photography, no, or also for cinematic videography. Tapos nakikita ko yung mga photo samples ng mga Fujifilm X-T100 shooter sa Facebook group. Ang gaganda rin ng mga shots. And also, nung nagkaroon ako ng live video selling, tama ba? Live selling. Tama ba tang word na yung live selling? Live selling sa JUAN Gadget sa Lazada nila, parang nung January yata or February, one of the items na finiture namin is yung MEIKE lens. At tinaray ko ito sa aking Fujifilm X-T100 na camera. Super ganda! Grabe ng resulta niya. Parang sabi ko, sige, bili na ako. At buti na lang, nag-restock sila kasi parang nung nakaraan, parang ang bilis maubos ng Fujifilm. Sabi sa akin ni Jill, yung one of the owners nitong store ng JUAN Gadget, one of the best seller daw nila is yung MEIKE lens. Talagang dami daw bumibili. So ito, unbox na natin para makita na natin kung ano ba to. Kapag nagawa pa ako ng separate vlog, sabi ko kasi gawa na ako ng vlog na dire-diretso na. So may kasamang bag, kasamang manual, meron pamunas ng lente, at ano to? Another lens tips. Meron silang lens tip na pinakita. So, basahin nyo na lang yan. Ayan. At meron silang Facebook at social channels. Ayan, check nyo na lang. Facebook, YouTube, at Instagram. Ba, meron na. Okay, Kasi I think MEIKE is a China brand and one of the most affordable lens. Kasi lumabas yung 35mm ng Fujifilm, medyo mahal kaya So, may kasama silicone gel. And heto na yung lens. Oh my god, this is so tiny. Tanggalin na natin. Wow! Check it out, yo guys. The MEIKE lens 35mm. Heavy, So, super metal siya. So, oh my god. Bakal pala to. Wow. Husay. Nakikita ko yung aperture niya. Para nakalock. Ayan. Kita na. Pagka sa photography, it will be on manual focusing to kasi wala naman kasi siyang motor sa loob. So, ito na yung likod niya. Ayan. So, okay, kukunin ko na yung aking Fujifilm X-T100 para makapag-try na to. Bakit X-T100 yung gagamitin ko? Bakit hindi yung X-T200? Kasi yung X-T200 is for my videography or vlogging. Tapos si X-T100, plano ko lang sa kanya is for stills, for photography, para at least pa-switch-switch na lang ako ng camera. Lalo pagka laging normal na tayo at kailangan kong mag-cover ng event, I can use the cameras, dalawang camera na hindi na ako magpapalit-palit ng settings. Diba? Tsaka lens, kasi I can use the kit lens sa X-T200 and then MEIKE lens sa X-T100 for photography. So, saan na ba yung camera ko? Tagla, kunin ko lang I am back with the Fujifilm X-T100 na may nakamount na 50mm na Fujinon lens. So, tanggalin natin itong lens.
Oh my God! Saan na yung red thing? Oh my God! Oh, ito yung kakabit. I guess you made that. Ano ba? Ayun, nakita ko na. Iba kasing style niya eh. Wala yung made that. Oh my God. Nasaan na yung red dot na thing? Ayun, nakita ko na yung red dot. Andun pala sa ano, sa mismong lens. Ayan, oh my God. Lalong bumigat yung camera ko ah. Pa natin to. Itong aking 50mm. Ayan, kasya naman siya, kasya naman. So, kapit natin yung lens hood. Uy, ang ganda nito. Meron pa lens hood ah. Oh, nag-i-screw siya. Wow, this is awesome. Meron na siyang guard. Ano, parang pag natatamatama siya sa mga corner, hindi masira yung lens. So, okay, power on na natin. Pero pakita ko muna sa inyo yung itsura ng Fuji film with the MEIKE lens. Alright. Ganda. So, on na natin. Pero make sure no, sa settings pa is kailangan naka-shoot without lens. Since naka-setting naman to since noon pa, check natin. Ayan, no? Shoot without lens on. Shoot without lens on. Para at least gumana yung lente nyo kasi naka-manual focus. So, nakikita ko yung aperture niya. So, aperture is here. So, paano yung ano? Yung manual focusing. Ay, nakikita ko na. Wow, ang ganda ang talas. Pakita ko sa inyo yung video, ah. So, ito siya. Tapos, focus ko na lang siya ng konti. Wow! That is so sharp! At actually, yun yung mirror ko. Yun yung mirror. Ayan, nakikita nyo yung mirror. Ayan yung aking view para makita ko kung naka-frame ba ako ng maayos. Galing nga! Husay, ah! Ganda, ganda, ganda. At focus tayo dito sa box. So, medyo blurry siya. So, adjust natin ng konti. Oh my God! Ang linaw! So, syempre, sa focusing, kailangan asintado ka. Ayan. Wow! Nakaano tayo 1.7 aperture. Pag ginawa kong up to f22, medyo dumidilim ng konti. So, kailangan mas maganda is nakabukas yung lente para nakikita nyo yung height, yung object. Kuha tayo ng model, dali. Ito naman sa video, let's try si Manny Pacquiao, ating model of the day. Teka lang. Focus natin ng konti. Wow! Galing, oh. Lumalabas yung face tracking mo, ang tanga. Ayan. Wow! So sharp! At kung maganda, naka-SP pala ako. Teka lang, wait. Lagay ko sa aperture priority. Ako, naka-automatic pala ako. Ubusin ko ng konti yung exposure level niya. Okay, recording na tayo. Okay, Manny Pacquiao reveal. Wow, so sharp. Pwede kong ibaba yung exposure level para for much more dramatic view. Manny Pacquiao. Kaso nga lang pala nito, medyo madilim na na konti. Wow. Talagang yung background is, tawag namin dyan is basag. Basag na basag yung background. Ayan, ganda oh. Nice. Ganda. So, para sabi ko, MEIKE lens, oh my God, finally. Ngayon mag-aaron ako ng maraming interest na to do photography here at home, especially for toys, toy photography, vlogging din. Tatry ko na rito for vlogging, magawa tayo ng mga short film, try natin na rin din with the use of MEIKE lens here
At may lago ko muna ito. Yun, thank you guys for watching. So I hope you learned something new today sa aking vlog episode. Medyo simple lang to, experiment lang to in using my smartphone and that mirror. That's first time kong ginawa. At ngayon na lang ako nakagawa ng ganitong setup. Nakikita ko yung sarili ko. Nasa frame pa rin talaga ako. So yun, thank you guys for watching. So don't you forget to subscribe, like and comment, and I'll see you at the next video, vlog, adventure. So yun, kita-kits tayo ulit. Salamat Juan Gadget for this MEIKE lens. By the way, nabili ko to ng 3,000 pesos. Yun, 3,000 pesos sa kanilang Lazada store. JUAN Gadgets. Alright. So yun, kita-kits. Bye-bye.